Good morning, everyone. Again. Good morning, everyone. This is Miss Pretty Gwen, and our topic for today is the different types of sewing machine. Did you know that there are different types of sewing machine? Well, even I cannot hear you, I can hear you say yes, ma'am. So let me introduce the different types of sewing machine. One, let us first define what is sewing machine. Sewing machine is a textile machine used to stitch fabric, cards, and other materials with thread. Ibig sabihin, ang sewing machine daw o ang makina pantahi ay ginagamit upang tahiin ng mga tela, mga cards. Ito yung ginagamit sa ilalim ng gown at iba-iba pang mga material katulad ng mga semi-leather, leather, sa pamamagitan ng sinulit. Next, well-selected sewing machine is essential for achieving good results. It should be used correctly in accordance with the job requirements. Kailangan daw na piliin mabuti ang uri o ang klase ng sewing machine na gagamitin dahil ang bawat sewing machine ay may kanya-kanyang ah, pinaggagamitan. At para maging satisfying yung magiging kinalabasan ng tinahin natin. Okay, ito na yung mga types of sewing machine. Number 1. Sino nang nakakita nito? Alam ko na ang ilan sa inyo ay merong ganitong klase ng sewing machine sa bahay, no? So, ang tawag dito sa sewing machine na to ay lock stitch sewing machine. Ito yung nakikita nyo sa bahay gamit ni lolo, ni lola, o ni nanay, di ba? O meron din sa loob ng eskwelahan. Yun yung makikita nyo doon sa room dati ni Ma'am Dan. Ako ay sa mga room na pinagruman ko, siguro merong ganyan. Alright, lock stitch sewing machine. This is usually used in home and sometimes in school. It is called domestic sewing machine. Kapag sinabing domestic, ang ibig sabihin nun ay pambahay. It is run by foot and may also be converted to electrical power machine. Kung nakikita nyo to, nasa paanan, ayan yung pinapadyakan para gumana ang makina. Ito din ay nako-convert na sa kuryente para hindi na napapagod. Yung paa, tinatapakan na lang ng pedal at kinokontrol ng paa yung bilis ng karayom. Okay, sunod. High-speed lock stitch sewing machine. Ano pinagkaiba ng high-speed lock stitch sa sewing machine? High speed. Yung kanina, lock stitch sewing machine lang. Ito, lock stitch lang. Ito, high speed. Alright, this is sometimes called straight stitching machine or industrial machine. Industrial, ibig sabihin ito yung ginagamit sa mga garments factory. Yung mga paggawaan ng mga damit. Alright, ang tawag sa kanya ulit? Okay, straight stitching machine or industrial sewing machine. It has automatic lubrication and is used by tailors and dressmakers. So, ito yung ginagamit ng mga tailors and dressmakers. Kapag sinabing tailor, ito yung mga nananahi ng panlalaking kasuotan. Yung dressmaker, ito yung nananahi ng pababaeng kasuotan. Okay? Okay. Number 3, over-edging machine. Ano nga yung ulit yung una? Okay, lock stitch sewing machine or domestic sewing machine. Pangalawa, high-speed lock stitch sewing machine or industrial sewing machine or straight stitching machine. Alright, yung pangatlong uri ng makina is what we call over-edging machine. Other companies call it
small machine. Alright, small machine kasi literal siyang maliit and it finishes the raw edges of the pattern for construction. So, yung mga gilid-gilid, ayun yung kanyang tinatahi, over edge. Kaya nga siya tinawag over edge, yung mga gilid ang kanyang tinatahi. Ang tawag sa kanya, pakiulit. Okay, over edging machine. Next, embroidery. Di ba no first year, kayo, parang may mali. Ay, no first year kayo, kayo ay gumawa ng embroidery o ng pagbuburda. So, meron palang makina na ginagamit sa pagbuburda. Itong nasa picture, ang tawag dyan, embroidery machine. Yung embroidery machine is used in making fancy stitches and in making different kinds of embroidery stitches on fabrics for barong Tagalog, pillowcases, linens, and other novelty items. Okay, kapag sinabing embroidery machine, ito yung intricate design. Alam niyo yung mga uniform ng mga teacher yung lalaki. 'Di ba may stitch yun doon sa may dibdib? Ang ginamit doon para mailagay yon is embroidery machine. Saan pa ba magagamit ang embroidery machine? Sa bag, tama. Meron din sa pamaypay. 'Di ba yung ibang pamaypay ninyo, meron siya yung nakaburdang pangalan? Ang ginagamit doon, embroidery machine. Siguro nakakita na kayo nito sa 168 o sa 999, sa tutuban. Kapag bumili kayo ng pamaypay at tuwalya, merong libreng embroidery or may bayad. Wait lang. Alright. Next type of machine is button holder machine. Alright. Mula pa lang sa pangalan, ano kayong ginagamit nito? Button holder. Button holder. Ano ba yung button? Di ba botones? Yung holder, pambutas. So, very good. Alright, button holder machine. This is used in making button holes on garments. So, ito yung ginagawa niya. Nakita niyo itong mga to? Itong picture sa ilalim ng makina. Siya ang gumagawa niyan. Naglalagay ng mga butas, especially sa mga maong. Kasi hindi na yun minamano-mano. Ito yung ginagamit niya. Button holder machine. Very good. Alright. Next. Button attachment machine. Alright. Kung may button holder o pangbutas ng tela para malagyan ng botones, meron din button attachment machine. Yung button attachment machine, this is used in attaching buttons to the garment. Alright, kung yung button holder machine ay pangbutas, yung button attachment machine, siya naman yung naglalagay ng botones. Example, kasi yung mga damit natin, yung mga nabibili sa mall, hindi na yan iniisa-isa na tahiin. So, ito yung ginagamit doon. Siya na, isasalang lang yung tela, may machine. Siya na yung magtatahi ng botones, even dun sa mga pantalon. Next. Double needle machine. This is used in the construction of the different kinds of clothing, especially for the inseam and outseam and side seam. Double needle. Kung makikita niyo sa picture, dalawa yung tahi kasi double needle. At tignan niyo yung mga pantalon ninyo. Example nito na pinagagamitan. Alam niyo yung mga pantalon ninyong maong. Baliktarin niyo yun. May kita yung tahi sa gilid, yun yung side seam na tinatawag. Yung out seam, yung may kita yung tahi sa labas. Yung in seam, yung nasa loob. Kung papansin niyo yung sa side seam, kapag binaliktad niyo yung pantalon niyo, especially yung maong, may kita niyo doble yung tahi. Para maging mas matibay. Ito yung gamit nun. Ano nga tawag doon? Yes, very good. Double needle machine.
Okay, next. Last. Bar tacking machine. Bar tacking machine. Alright, this is used in reinforcing the opening and closing of pockets. So, ito naman ay ginagamit sa mga bulsa. Yung pagpisabukasan at saka yung sa gilid ng bulsa ng mga pantalon, especially ng mga maong, kahit ng mga stretchy na pants na ginagamit ng ibang teachers. Ayun siya, bar stacking machine. Ayun. Thank you for listening. Now, go to your Google Classroom and then to the classwork. Go to the quizzes section. This will be recorded and click on the quiz that is named different types of sewing machine. After answering the quiz, go to the stream and then click on the link that is posted on the stream and then click submit para mai-record. Kapag hindi nyo na pindot yung submit, hindi mare-record yung quizzes nyo. Okay? Okay.